Bulitan ha? Bulitan lang. Yung kahit yung ano lang. Sabay ito pa kung bulitan. Kapon ba, bibitawan mo, mamatay siya, no? Hindi, huwag na lang. Ganun, anak mo. Kapon mo, mamatay daw siya. Ito, mo pala, agad siya. Huwag mo na itaas lang. Ito po lang. Ito mo natin. Nakalagay na daw? Tutak mo na yung sahara. Lipat sa yung ulit mo. Ako mo sayaw. Gimay? Ganun. Hindi ka lang umalik. Sakit. Yeah. Balik na lang. No, balik na. Alam na eh. Sana mababa na naman ito. Kaya rin. Bye. Kasi may ako daw. Ano muna yung transmission ba bago tayo magbunot ba? Bago tayo magbunot ng kuwan ba? Bago tayo magbunot ng mga putra-putra, kabit natin yung transmission. Dito tayo magbunot ng stand. Tubig dito. Sabi ko, di ba? Oo. Bago sa yung nga niya. Narinig siguro niya. Too much love with you.
Pag sinadya yan ba, pansin o, pangloko, no? Oo. Sila ulo yung... Yung grasa kapon doon, naligpit mo daw? Grasa? Yes. Hindi natin